Pero ngayon mata nyo, wala nang maharang. Yung tiyan nyo, lumambot na. Sigurado kayo malinaw na. Hindi na wala nang maharang. Wala na. Wala na. Salamat sa Diyos. Nakikita nyo na asawa nyo. Maganda na yung ano nyo ng aura nyo rito. Kasi kanina yung camera nyo na eh. Kaya ako ganun ng camera, yung parang papapasukin ko ginaganon. Parang ayaw makapture yung mukha nyo. Parang meron siya nasasagap na energy sa loob ng katawan nyo. Oh, ngayon okay na. Hindi nagbabago. Maganda na kayo, Nay. Oh. Pero totoo na, kinukulam talaga kayo. Ha? Pabayaan nyo lang muna yan, hay, ha? Kasi malapit lang talaga, Nay. Magkalapit-lapit lang talaga, Nay. Ayaw ko magbitang. Basta, mga ilang haba lang na sasakyan. Mga ilang di pa lang. Ditik na eh. Importante gumaling kayo. Di yun naman kasi dapat nyo talagang mangyari eh. Kaya kayo nagpagamot sa mga manggagamot dahil gusto nyo maibuwasan ang karamdaman nyo, di ba? Yun ang pinaka-importante, ha? Maraming salamat po. Bumaba na yung anghel ng Diyos. Maraming salamat kayo. Mga salamat to. Kalasin mo, nandiyan ka sa loob ng katawan niya, no? Sobrang tigas, oh. Bilisan mo. Bilisan mo. Marami pa yan. Kalas. Matagal mo na ito ginagawa sa kanya? Kalas. Aray! Aray! Sige, kalas. Aray ko, aray! Sinisigurado ko lang para hindi ka makatakas. Aray! Bilis. Huwag mo na ako nilingin. Kalas. Kalas! Bilisan mo, kalasin mo lahat. Kailan mo pa... Julieta. Galit na galit ka kay Julieta? Julieta. Galit na galit ka sa kanya? Ha? Sa pangalan ng Ama! Ang aray Galit ka! na galit ka sa kanya? Opo! Sige, kalas. Opo! Lalaki ka? Opo! Sige, kalas. Opo! Bakit mo kinagagalitan ng taong ito? Bakit ka nakagagalit sa kanya? Sabihan mo nga ako ng konti. Bakit ka nagagalit sa kanya? Hindi kita sasaktan kung mag-aamin ka ng totoo, pero hindi na kita tatanungin kung anong pangalan mo. Sinabi mo naman lalaki ka. Bakit ka nagagalit sa kanya? Ala lang po. Bakit nga? Iingit lang po. Bakit ka naman nainggit sa kanya? Babait po. Lahat naman ng tao pag nababait, nagagalit, nainggit. Anong dahilan? Bigyan mo ko ng magandang dahilan. Bakit? Bakit? Ganun lang po. Kalasin mo. Naiingit po. Aray ko! Sige. Aray! Ibabaon ko sa ito. Maniwala ka sa akin. Aray ko! Sige, kalas. Sige. Bakit ka nga nainggit at nagagalit sa kanya? Aray ko! Bakit? Huwag mag-alala tayo. Aray Huwag ka maawa niya sa... Hindi naman to asawa mo tayo. Huwag ka panghinaan ng loob. Hindi ko na kaganyan pinupulit. Gaguha mo pa yan. Kalas! Lahat ng buhay yung kinukulam na ganyan. Busit to try. Bisit tong lalaking ito eh. Bakit ka nagagalit sa lintik nito? Bigyan mo ko ng magandang dahilan. Bakit ka nagagalit sa pamilya niya? Sa pamilya ng taong ito? Bakit ka nagagalit sa pamilya De Lausario? De Lausario, apelido nila. Bakit ka nagagalit? Ayaw ko po. Sinungaling ka! Aray! Kalas! Aray ko! Sige, kalas na kalas. Aray ko! Hindi kita tinanong kung sino ka. Papatayin kita sa loob ng katawan niya. Sige. Naiingit lang po ako. Sige. Tutuluyan na kita. Ako, naiingit Bakit lang ka nga ako. naiingit? Naiingit lang ako. Bakit ka nainggit sa kanya? Ah, Bakit? Bakit nga? Aray ko! Kailan mo pa ito binibigyan ng sakit? Ikaw ba yung nagdarasal dito? Mismo pinapadasalan mo to. Pag nagsinungaling ka na naman, pipigutin na kita. Hindi na ako magbibiro. Naiingit lang po ako. O, sino nagdarasal? Ikaw o nagpapadasal ka? Sino nagdarasal? Ikaw o nagpapadasal ka? Ako po. Sige. Alas. Kailan mo pa dinadasalan? Tagal na po. Gano'n nga katagal? 5 taon, 10 taon, ilang taon? Ayun na po sigurong 15 taon. Sige. Matindi galit mo sa taong ito, ha? Ba't galit na galit ka sa taong ito? Wala lang po. Sige. Nagalit lang po ako sa kanya. Naiingit ako sa kanya. Eh bakit ka nga nainggit? Ano nga dahilan? Anong kinagaingitan mo sa pamilya niya? Anong kinaingitan mo sa pamilya ng taong ito? Ano nga? Maraming sabi na inggit. Alam naman ako magsabi ng lahat ng sasabihin ko. Ano? Bakit ka nainggit sa kanya? Bakit? Bakit? Eh, pagka po may hinihingi, hindi ko nabibigyan.
Sige, kalas. Hindi ako nabibigyan, nahingi ko eh. Ayaw akong bibigyan. O, sige, kalas na kalas. Imamaid lang kita dahil magkalapit lang kayo lugar. Sige, kalas. Sige, kalas. Lahat. Lumalambot na yung tiyan niya. Bisa mo. Marami pa. Oh. Sobrang tigas pa. Kalas. Bisa mo. Sobrang tigas pa. Aray! Oh. Sabi ng ni nanay, kanina, bago ko to in-interview, matagal niya na daw sakit yun sa ilalim ng dibdib niya. Saka yung paghihilo at hindi daw siya makatulog. At nagpatingin na siya sa doktor, wala daw makita yung doktor. Kalas. Hindi. Kalas. Kalas. Bibigyan kita ng tanda. Pero hindi na kita interviewin. Kasi malapit ka lang. Lalaki ka ba taga babae? Lalaki po! Sige, kalas. Bata ka pa, matanda na? Sagutin mo yung tanong ko. Hindi masyado. Anong hindi masyado? Hindi masyadong matanda. Gaano? Bigay mo sa akin yung ilang taon ka na talaga. Mga mahigit 60. Sige, kalas. Ay! Aray ko kasakit! Sige, kalas. Aray! Sige, 15 taon na eh. Diba nasa 60 plus na siya. Sige, kalas. Sige, kalas. Bisa mo, lumalambot na yung tiyan na. No, hindi ka tulad kanina. Umaatras yung daliri ko kahit anong sundot ko. Sige. Okay pa. Bisa mo, marami pa yan. Lahat. Hindi ko na alam yung ginamit mong dasal sa kanya. Alam ko na lahat. At kasi hindi kita ma-interview masyado dahil alam ko na malapit-lapit ka lang sa kanila. Kaya ako na makakalam kung anong ginagamit mong dasal sa kanya. Sige na, kalasin mo. Ubusin mo, bilisan mo. Aray! Kalas! Wala na. Lumalambot na yung daliri ko. Hindi na naitutulak. Kanina tumabalik. Kalas! Kanina, bumang palipik yung daliri ko sa kanya. Kalas, ubusin mo na ubusin. Lahat, linisin mo. Huwag ka na babalik sa loob ng katawan ng taong ito, ha? Huwag ka na maingit dito. Hoy, lalaki, naiintindihan mo ako? Oo po! Sige, kalas. Galit pa. Huwag ka magagalit sa akin, ha? Tungkulin ko lang naman na ibalik kayo sa pananampalataya. Tungkulin ko rin na alisin ng lahat ng dasal sa loob ng katawan ng taong ito. Naiintindihan mo, pagod na sila magpunta sa doktor. Mahirap magpupunta sa ospital ngayon. Pagbibigyan kita, pero meron lang akong gagawin sa'yo para hindi ka na makapasok sa kanya. Kahit makita mo siya at nainggit at nagagalit ka sa kanya, hanggang ganun ka na lang. Pero lahat ng ginagawa mong sakit, babalik sa'yo. Pero kung hihingi ka ng tawad sa aking ama, bisa mo. Lumiliit na yung tiyan nyo. Kanina mataas. Oo. Saka dumighay siya ng dumighay. Kalas. Aray! Ilalagyan yata ito ng tubig sa loob ng katawan. Hindi kalas. Marami siya nilagay. Ubos lahat. Hindi tayo makakuha ng magandang interview. Kasi kilala niyo ito eh. Konting-konting kaliskos ko lang dito. Talagang puntong-punto niya na. Parang katulad niyo. May siya. Hindi niya alam yung sinasabi niya. Nilalagay niya sa sarili niyang apoy. Sabi mo yung kanina. Hindi niya alam. Katulad yung asawa mo kanina. Hindi ko na kinuha ng video. Naliligo siya sa sarili niyang pawis. Lagkit daw eh. Malagkit daw. Diba sabi niya? Malagkit nga daw. Bra. Malagkit. Na hindi niya intindihan. Yun yung sakit niya. Tapos nagkaroon pa ng pila yun. Mabuti nga. Hindi siya nakita na magpupulaw na nilagyan siya doon ng sakit. Hindi. Hindi na siya makakapag-drive. Mabuti na lang. Engot-engot pa yung mukupulaw. Swerte pa. Kung batikan, kung batikan yun, maniwala ka sa akin. Hahanapin niya lahat ng sakit mo. Doon niya lalagay yun. Hanggang hindi ka na makagalaw. Ganyan yung ginamot ko huling-huli. Akala ko pinanganak siyang penguin. Hindi naman nakadikit yung tuwid niya, medyo ganun lang, may konting clearance. Simula pumasok siya dyan, akala mo penguin siya. Yung lumabas siya rito, diretso dala kanyang sanggamutan lang yun. 4 na taon niya ng sakit yun. Napaopera na nga siya dito sa tuhod niya, tsaka dyan eh. Lalo humigpit yung tuhod niya, parang dumikit daw. Kaya malaking pagpapasalamat ng may edad. May edad na rin siya, nasa 45 o 47 years old na siya.
4 na taon nilagay yung picture niya doon sa ano, sa buhangin na may apoy. Wala siya alam sa ginagawa niya. Ginawa ko pang ko yung parang ito, asawa niya. Ginawa ko sa ko, pinalhod ko siya ng pinalhod niya, pinagdasal-dasal ko. Yung ginising ko na diwa niya, nagtanong pa siya bakit daw siya nakalahod. Alam niya nakaupo siya sa upuan. Bakit pagdilat niya nakasalud daw siya? Kasi pinaghihingi ko ng kapatawaran yung babae ay yung nangkulam sa kanya. Kasi pag hindi niya ginawa yon, gusto ko maligtas pa rin siya kahit nakagawa siya ng kasamaan. Gusto ko magbago siya sa Diyos. Kasi pag hindi, lahat ng sakit, pati anak niya, pati mga apo niya, nadadamay na sa gagawin niya. Kasi sukdulan ang ginawa niya kasalanan. Kasi bayaran siya. Simula yung babae matanda, magaling na. Kailanman, hindi na siya umistrit, hindi na bumalik na penguin yung paa niya. Diretso na siya makalakad. Diretso na. Kailanman, hindi na bumalik. Meron mong ulam na nauupahan. Meron tayo. Pag may subo, malala sila. Hindi ito magpapahawak sa akin pag may subo. Magsasalita yan, bitawan mo ako. Sasabihin niya agad sa akin, magwawala siya rito, tatapikin niya kamay ko. Tapos, magagalaiti siya, tapos yung ngiti niya parang naglalagkakiditan. Tapos yung mata niya tumitiri ko. Ang galit na galit. Maraming beses na nangyari dito yun. Sa paggagamot. Hindi pa ako nagbibideo. Marami. Yung bagwang yan, dalawang yan, pati ito, nasira ng lalaki, oh. Nawasak niya yan. Ginanon niya lang yung kamay niya. Sa sobrang lakas niya. 4 niya humawak sa kanya, hindi siya mabuhat-buhat, eh. Ano, kinukulang? Sinasapian ng masamang espiritu at saka may kanto pa. Oo. Kaya matindi. Matindi. Ay, so sabi ko sa ita, eh. Mabutin ako sa kanya ng mga 35 minutes. Sabi na natin kalating oras bago ko na balik yung diwa niya ng gusto. Basta alam niya lang daw, takbo daw siya ng takbo, hinahabol daw siya ng mga maitim. Oo. Yung 4 na taong malalaking katawan, hindi siya mabuhat. Siguro katawan, kasi yung katawan mo lang. Pero hindi ka mabuhat ng 4 na tao. Kahit nga ako, hindi ko siya mangat, sobrang bigat ng paa niya. Oo. Yung nakalas ko na sa loob ng katawan niya, bumalik siya sa kapinuan niya. Hinto mo yung kamay niya. Aray! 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 Lulubugan lang kita ng dasal para hindi ka na makapasok. Pagbibigyan kita lalaki. Pero may iiwan lang ako sa'yo. Para hindi ka na para matigil ka na, ha? Patawarin ka ng Panginoon Kristo sa iyong mga ginagawa kasalanan. Hindi ka na ulit, di ba? Ayoko na! Huwag ka muna. Pahirapan muna kita ng konti. Ayoko na! Para Ayoko na! Aray! Aray ko! Ayoko na! sabi ng asawa niya, Ayoko na! ayaw ka na daw mamatay. Ayoko na! Siya nag-utos sa akin. Ayoko na! Nagbibigyan kita ng magandang laban. Ayoko na! Aray ko! Ayoko na! Para hindi ka na ulit. Lalaki ka naman eh. Bakit ka iyakin? Aray ko! Lahat ng ugat mo, lalagyan ko ng puro sakit. Aray ko! Para humingi ka ng kapatawaran sa Diyos. Aray! Hindi na! Ayoko na! Uulit ka pa. Ayoko na! Uulit ka pa. Ayoko na! Hindi na! Ayoko na! Hindi kita papatayin. Ayoko na! Masyado ka mainipin ha. Ayoko na! Teka lang, di pa nga ako tapos eh. Ikaw nga, nakapag-antay ako, kakakalas mo dyan eh. Ako naman pagbigyan mo.
Wala na. Sasaktan niya. Lumayas ka na dyan sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Idilat mo ang iyong mga mata. Sabi mo in Jesus' name. Jesus' name. Amen. Amen. Dilat. Babang pa. Ipagpag mo muna, Nay. Tingin mo na ng konting tubig si Nanay. Ayun pala yung baso niya. Ayan, dinasal na pala yan. Konti lang, Nay. Hindi, tama na, Nay. Huwag mo muna ipapagpag. Okay. Konti lang, ha? Ganun ulit. Ganun kami. Okay. Relax lang, Nay. Pikit ulit. Pikit na natural. Pikit lang. Relax lang. Sisilyuhan na kita. Dilat. Pasagat pa. Pikit ulit. Dilat. Pasagat pa. Pikit pa ulit. Wala na yan, ay. Siniselyuhan na kita. Pikit lang na, okay, didilat. Pagpagampa, para bumaba lahat ng energy sa loob ng ulo niyo, ay bumaba lahat galing sa ulo. Pikit. Pikit na, eh. Hinto mo pa mo. Dilat. Wala na. Di ba? Masakit pa. Kanina nagsisisigaw kayo. Wala na. Nakaselyo na yan, ay. Inom tubig. Hawakan yung tiyan yun, ay. Para lumito, lumambot to. Ano na kaya? Teka lang. Sama na sakit ng taong natutulog hindi ito nakakatulog. Makakatulog na asawa niya, tay. Ayan, oh. Makakatulog na siya. Hindi natin ano, kasi magkakakilala lang kayo, tay. Magkakakilala lang kayo. Ayaw ko nang gano'n kasi magkakilala. Kung ibang tao. Ibang tao lang sana, eh. Pero binabalik lang namin yung sakit. Walang labis, walang kulang yan, ay. Binalik ko yung sakit. Ayan, ha. Ulitin ko ulit, ha. Binalik mo. Pikit. Kung pare ko pa nga yung kapatid ng demonyo, mga kulam na yun. Wala na, di ba? Kabila. Oh, di ba? Wala na? Oh. Kanina